Magandang umaga mga kapuso! Time to have a snap of masayang kwentuhan dito sa Spotlight. Heto, dahil sa kanyang malikot at artistikong abilidad sa photography at videography, marami ang sumikat. Maraming mga negosyo ang nakilala at mga tourist spots ang nabisita. Kilalanin natin ang taong nasa likod ng Ron Snap. Walang iba kundi si Ronald Tonyakaw. Buenos dias, Ronald! Bienvenidos sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka? Buenos dias mga kapuso. Okay lang naman ako, Sai. To start our kwentuhan habit ngayong umaga, di natin papalampasin to showcase with us ang isang hidden talent nyo. Batid namin na pioneer member ka ng Moving Colors mula high school hanggang college. Pasample naman, Ronald, ng dance moves mo. Nako, kitang-kita natin mga kapuso ang mga dance moves ni Ronald. Pero Ron, bago mo nahiligan ang photography at videography, naging disc jockey ka sa iba't ibang clubs sa loob at labas ng Zamboanga City. How was the experience? Yes, it was a good experience. Maganda kasi napupuntan ko yung mga ibang lugar. And then para kaling celebrity kasi all expense paid. Tapos syempre may TF ka pa. And then napuntahan mo pa yung ibang lugar. And then of course, pag sa party na napapasaya mo yung tao kasi pinapasaya mo sila. So maganda yung saan lugar na punta. Ron, maraming sumikat na simpleng personalidad dahil sa iyong kagalingan sa photography, tulad ni Spider Pau ng Zamboanga City. Kwentuhan mo naman kami sa iyong estilo sa fotografiya. Well, actually, hindi ko naman masasabi na pro ako sa photography. Kasi kung ano yung sa akin is kung ano yung nakikita ko, kung ano yung nasishoot ng camera ko, yun na yun. And siguro, pag pinopost ko yung mga pictures, tapos may mga comments ng mga tao na maganda naman yung mga comments nila. So maybe yun, parang naboboost up yung ano ko doon. Kaya mas ginagalingan ko yung ginagawa ko. Bukod sa photography, Ron, kaabang-abang din ang mga video output mo gamit ang drone. Anong best drone shots ng Zamboanga City ang sa tingin mo isang pasabog pagdating sa turismo? Well, lahat naman magaganda pero pag sabihin mo kung ano yung pinaka best shots ko is siguro yung sa Bolicard kasi nung pag-post ko noon is marami talagang reactions and mga views siya. So I think yun ang pinaka na shots ko sa June. Yung boulevard ng Zamboanga, ito yung mga tambayan ng mga tao na saan sila kumakain, meron din mga nagde-date. Ito sa sa side photo ng sa dagat ko ito. So makikita yung ang view nito is nakikita nyo yung island na Santa Cruz Island na sikat din sa Zamboanga. So pag gabi, maganda yung mga ilaw and then maraming nagtatambay, maraming pagkain na binibenta. Well, sa mga hindi taga Zamboanga, yung mga gustong pumunta ng Zamboanga, bisitahin niyo po yung Boulevard. Pero hindi lang po yung Boulevard na maganda na i-experience nyo. Marami rin po, like yung Port Pilar, eto talaga may mga pinupuntahan ng mga tao. So, yung overlooking ng Zamboanga sa grassland, so yan. Pero pag gusto niyo ng tambay ng gabi na parang fresh na hangin, sa Boulevard yung pupuntahan. Ron, napag-alaman namin that you are happily married and a dad of 3 boys. And ano ba ang sekreto mo to sustain a happy family? Syempre, number 1 is yung trust. Kasi like sa trabaho ko, minsan saan ako pumupunta, like
Like, nawawala ako dito for a weeks or ano. So, yung trust lang po ng wife ko, natatrust siya sa akin kasi wala rin akong ginagawang masama. Trabaho lang talaga. And of course, pag andito ako, yung time talaga for the family, yun talaga yung kailangan. And yung communication. Ron, para sa ating mga kapuso, ano ba ang best tips na pwede mong ma-share sa ating mga kapuso na may interest rin sa fotografiya? Yeah. Para sa mga hindi pa nakapollow sa page ko, Lone Rover po. Para sa mga photography, street photography, kinukuha ko po. And para naman sa mga videos na drone shots, na aerial view sa Zamboanga and mga ibang lugar na napupuntahan ko, pinopost ko po doon para makikita nyo rin kung ano yung tsura pag sa taas. So, naka-drone shot yung lahat. And follow nyo po, Ron Rover po. Maraming salamat, Ron, sa iyong time dito sa At Home with GMA Regional TV. Ingat ka palagi. Maraming salamat po sa Home with GMA Regional TV. Salamat po sa opportunity nito. At least, nakakatulong ako sa pag-photography ko, yung may mga nakikilala, and natutulungan ko sila dahil may mga natutulong din sa kanila. And yung sa mga shots ko, sa mga drone, isa rin to para sa tourism ng Zamboanga. Yung mga magagandang shots na mga gusto nyo puntahan. So, salamat ulit. Salamat. Mga kapuso, standby lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.